We will try to take a look inside of this dairy farm. Sus, kung ganito kadami yung baka mo, parang papira ka na, parang milyonaryo ka na. Ito yung processing area nila sa dairy product. So yun ang ginawa nila pag-produce ng gata sa baka. Meron silang free test dito, so subukan natin yung free test nila kung masarap pa yung cheese. Masarap pa yung cheese nila dito. Tastes good. I like it. I love it.